Ayun mga kagamba, itong awitin ito ay para sa mga gumagawa nito. Kung hindi mo ang ginagawa ito mga kagamba ay hindi para sa ito. Shout out sa inyo mga inuuluan yung banusan para sa inyo ito. Pakinggan natin mga kagamba. Inuluan ang mas pati na balusan. Anong pait sa mga buyer, anong sakit. Sinaysing na kaya wala nang natira. Sa online daw ibinenta, kaya lugi ang napala. What can I do? What can I do? Ang balusan walang ulo. Bakit mukhang tangkal ito? Asaan na ang mga ulo? My love, walang bintang. Puro tangkal ang natira. Kahit sa halagang 5 ay hindi mo mabibinta. What can I do? What can I do? Bakit mukhang tangkal ito? Ano nga ba ang ginawa nyo? Sinuntutan nyo ng ulo. My love, walang benta. Puro tangkal ang natira. Kahit sa halagang 5 ay hindi mo mabibenta. Ay hindi mo mabibenta. Ang ulo ay nawawala. Thank you mga kagamba.